Annyeonghaseyo, ¿cómo están, amor? Naku karon des Phuket, kaya nagtagway ko kanding. Mutengo kaya ko ng kanding. Mokring may ko corona. Kanding, ¿cómo están, amor? Asa mo paingon, mo na yung anak na puti. Sa siwaiti, pangalan sa kanding. Dulo na ko siya. Hello, kanding, ¿cómo está ka na? Sa pangalan niyo. Nalingis kong kanding. Sayangalan mo kanding. Sa karapayo. Di sila mo tuwag. Masalag mga bangol. Ito pala yun ha. Kamusta mo? Kinigapot si Kokoy. O karon, interviewhan ako ang sa kakaring. Kaya dugan sa napayo na sa not ko na baro. O unsang yung matuwag ka nun sa kong pangatara. Kamusta ka kaling? Kamusta mo pagpayo na ha? Karon di ka matuwag. Like kay kagbatasan. Di ka matuwag. Kamusta mo? Pero di siya matuwag sa ko ha. Walang batasan ang kaling. At sa'yo mo pangalan. As ka na payo. Kamusta ka na? Niyagi siya depression. Grabe yung problema sa kila mo eh. Mong yung gihigong yung kagalaon. Kamusta ka na kaling? Tubag ako. Kaya na mo tayo kayo. Muna kagway butasan. Tubag ako. Nanaw mangyamin ka sa ko ha. Koreano ko. Kaunsa nila. Koreano ko. Kamusta ka na? Kamusta ka na kanding? Kamusta mo papiyo na? Okay na ka? Okay ka o. Ang sa mong pangalan. Tawag ako sa mong pangalan. Kaya mo ulit ako tawa. Kamusta ka niya? Kaling. Di siya mo tawag. Nasa problema. Dako yung problema ka. Hurot na sagbo na sa nanod ko na ba? Problema na kaon. Kawala siya pagkaon. Kamatsyon na siya. Nangamig tawang sa gobierno. Kaya mang kaling nila. Huwag pagkaon. Thank you. Always your number. 안녕하세요. Kamusta mga Koreano? Kinesi Kokoy Martin. O karon ako makastorya. Akong bisita karon. Kamusta mo Panoy? Kamusta na kanduring kanding? Kamusta ang pagdubos ng kabalangon? O kauban ako karon na magsaka kalabaw. Kamusta ka na kalabaw? O sa'yo mo trabaho rin. Aside sa ka na magpakaw ka. Always your number one.